I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. Yo, what's up mga keso? From Tag-Ulan umaga today. Yes. Oo, yan, makikita nyo naman. Screen nyo. Tag-Ulan at sasakang daan. Yes. Wow! Wala, may low pressure ngayon mga keso. Kaya meron tayo maabot ngayon sa Tag-Ulan. Ito yun. So yun yung mga keso. Another vlog na naman. Namiss ko kayong lahat. Tagal din natin hindi nakapag-vlog. Ngayon na ulit. Yes. Breakfast waiter tayo ngayon sa BNA. Time check 5:10. Yan, alam nila. Si Double D, late na naman. Kasi syempre ano ko maaari sa umulan. Oo, kaya na-late tayo kasi nga umulan. So hindi tayo makalis agad sa bahay kasi nga umuulan. So yun nga, pinilit na natin para makahabol tayo sa sa oras. Kasi nga ang meet up time is 4:30, take off alas 5. Pero anong oras na? Late na naman tayo mga keso. Sana mabay nila tayo. Bago natin simulan ng vlog ngayon, let's play the intro. Yung mga keso, nagpas na tayo ng Masinag. Kasi ang dito place natin sa Boso-Boso, Shell Boso-Boso. Kasi Shell Shell Pugon, baka ginagawa yung daan. Kaya walang doon, walang meet up na doon. Siguro dito na lang meet up na mga papuntang Marilaki sa Boso-Boso. At wala mga keso, dito tayo ngayon sa papunta tayo ng Marilaki. So yun nga, 5:30 na, late na tayo. Sana nandun pa sila, hindi pa tayo iniwan. Kaya mga keso, sa Aguilarita mga keso, papuntang Boso-Boso. Ayun na sila, malapit na tayo mga keso. Sana nandito pa sila. At late na tayo. Nakikita nyo mga keso, sablo naman, hindi ko na mga ulap. Bumababa na. Yes. Yun o. Yari na naman, ngayon na makita. Wow. So ingat lang ba mga keso pag ganito ang okay tama, lagpas na ako. So balik ako mga keso. Kasi nga lagpas ako, nasa na ba sila? Hindi ko na makita dahil sa tag. Nasa na kaya sila mga keso?
Sana nandito pa. Ikot muna tayo. Puro PCX eh. So wala nakitang ano, wala nakitang ADB, puro PCX. So nasa na kaya sila? Mukhang umalis na. So ikot lang ako. Tapin ko lang sila mga keso. So may ADB. So mukhang wala nga rito. Nakulang sila. Check muna tayo mga keso. Update ako. See ya. Yun na mga keso. Dahil dito naiwan na tayo. Naiwan na sila doon mga keso. Nainip sila mga keso. So solo ride tayo ngayon. Pero nandun naman ano, magkikita na lang kami dyan sa ano, sa BNK na kami makikita. So yun na mga keso. Dahil late na tayo, iniwan na tayo nila. Nagbibili tayo. So nauna na sila sa BNK mga keso. So yun nga mga keso, dito tayo sa BNK. Yan, BNK Resto and Cafe and Resto. So nasa loob sila kasi dito yung mga motor nila. Akala ko dun sa kapila meron din kasi na yun mga keso. So dito kami, dito sila pumunta. So update ako later mga keso. See ya. Nasaan tayo mga keso? Hindi ko alam kung nasan sila. Nasaan ba ito mga to? Ay, puta ka na, saan kayo? Ay, so, andito daw sila sa baba, mga keso. Hindi ko tinanggal yung helmet ko at andun doon sa baba pa mga keso. May baba pa kasi. So, antayin natin, marami na kumakain dito. So, hanapin natin sila kung nasan sila. Ayun. Dahan-dahan lang mga keso. Ayun sila mga keso. So si Kawiner, nandito pa si Kawiner saan natin si Kawiner. So dahan-dahan lang tayo. At dahil late tayo, ayun, nasaan na sila? Ayun pala sila mga keso. Marami na pala sila. Good morning Kawiner. Ayan na, mga keso, update ako later. See ya. Yes mga keso, tapos na kami mga breakfast sa BNK. Yan, balik na kami. Ang plano is tambay muna sa Devil's Corner. Hindi ko alam kung makatambay kasi nga masama na rin yung panahon. Tingnan natin, pero yun ang unang plano. Tumambay muna sa sa Devil's Corner. Manonood muna ng mga banking. Sabi na rin si Kawiner, mukhang sana magpitigan tayo ni Kawiner. So, update ko lang ako mga keso. See ya! Yun nga mga keso, dito na kami sa Devil's Corner. Ayan, sa likod. Nandito rin sila sa likod. Napitikan na kami ni Kawiner kanina. Tsaka ni Shera, Shera Shot. Ayan mga keso, Shera Shot. Bagong kagrupo ng ADB, Shera Shot. Yan mga keso. So abang-abang na lang tayo sa sa mga pitik natin sa FB. So dito nga, yun nga, tatambay muna kami rito. So di ko alam kung hanggang anong oras kami. Ayan yung mga mga keso, ang dami ng mga rider. Siguro mamaya nandito marami na rin yan kasi nga umuulan
umulan kanina, basta yung daan. Wala po na mag-banking. So tambay muna kami rito. Update na lang din ako mga keso. See ya. Perpetong talaga si ate. Bakit? Eh, hindi mo kanina naman eh. Yung kanina. Oo, humahawak sa sahig eh. Tapang nun. Nak. Yo, mga kaso. Yo, mga kaso. Yun nga, tapos na kami tumambay sa Devil's Corner at may naninita. Kaya napauwi na rin kami ngayon. So, wala na ibang plano. Uwi na lang talaga. So, dito na lang din tatapusin ang aking vlog. Dahil lagi ko sinasabi, ride safe with Double D. Peace.